mukhang tuloy na ang training ng mga ibo natin. Yun nga lang, hindi natin alam, di pa masiguro kung north o south. Batay kasi sa dalawang club na nilalaruan ko, napakalapit na talaga. Kung di ako nagkakamali, may loading na sa araw ng Sabado. Kaya dyan lang kayo mga lodi. Huwag kayong aalis, panoorin ninyo ang episode na ito. Magandang araw sa inyo mga lodi, mga tropa, at welcome back sa ating channel. Mukhang matutuloy na talaga ang pagte-training ng ating mga ibon. Yung tinatawag na North Derby Race. Pero gaganapin ito sa South batay sa dalawang club na narito sa NCR. Yung isa na nilalaruan natin, mamimigay pa. May mga freebie sila sa mga loading station na kung saan naglo-load tayo. Ang binabanggit ko na mga previous nila, halimbawa yung Tolome Probiotics, pag nag-load kayo doon, first come first serve, kung sino siguro maunang mag-load, merong libre na Tolome Probiotics. Ang binabanggit ko na club ay ang WPFC. Yun nga lang, wala pang specific na date and time kung kailan mag-uumpisa yung paglo-loading para masimulan na yung training. Ang mahalaga mga lodi, nakakakita na tayo o nakatatanaw na tayo ng liwanag na may pag-asa na matuloy itong North Derby Race na maaring ganapin sa South. Kaya ito, kahit na walang mga kargang mga supplements itong mga ibo natin, mahalaga pinapa-low fly natin sila at least 2 times a day. Pero isa lang ang napapansin ko sa ganitong sistema natin, hindi sila ganong nagre-ranging. Kasi puro plain lang ang ibinibigay natin sa kanila, plain na patuka at plain na tubig. Ayan o, yung nag-iisang YB natin, naiiwan siya dun. Sinasamantala niyang pagkakataon na makakain habang wala pa yung mga flyers natin. Kasi kapag ka na bumaba yung mga yan, naku po, agawan na yan, parang may stampede dito sa loft natin. Bagaman iilan lang sila, nasa 15 lang yung mga yan, mga lodi. Kung sakali na matuloy itong North Derby Race na dahil sa gaganapin ito sa South, di na sa Norte, medyo mainam ito dahil sa papatapos na yung habagat, hindi na gaanong mag-uulan. Kaya lang, batay din naman sa karanasan natin, kapag ka na ganito mga panahon, mga bermans, pag kami tumamang bagyo, naku po, napakalalakas ng mga yan. Katulad nung tumama noon na yung malakas na hangin, super typhoon talaga yun. Yung Haiyan, ang tinutukoy ko, o yung Yolanda. At medyo delikado talaga kapag ka nasa South, isinagawa dahil sa merong mga pagitan, yung mga lupa, tatawid sila ng dagat. Halimbawa, bandang Quezon na, bandang Bicol na, hindi maiiwasan para mabilis na makauwi yung ibo natin, tumawid sila ng dagat. At hindi lang yun, katulad din nung binanggit ko nung mga nakaraan, ang isa pa na talaga namang nakakatakot dito sa South, yung mga manlalambat. Eto nga pala mga lodi, pinapakita ko sa inyo yung droppings nung paniki. Nung ang tawag ata dun sa malaking paniki na yun, bayakan. Lagi kong nakikita yun dito, lalo na kapag ka na mag-aagaw na yung dilim at liwanag sa hapon. Diyan tumatambay, lumilipad-lipad dito sa hardin natin. Ewan ko ba naman doon bakit sa dinami-dami ng lugar dito pa. Tingnan ninyo kasi itong hardin natin dito, katulad niya may gulay, merong ampalaya, itong sampalok natin, ito palang sampalok natin, napakarami na ng bunga. Ayan no, matamis yung sampalok na yan, hindi yan yung maasim. Bakit ko pinapakita sa inyo yan mga lodi? Dahil sa yung mga puno na yan, sa ilalim ng mga paso niyan, dyan natin, katulad nitong kalamansi, ayan no, daming bunga, hindi nawawala ng bunga, lagi nagbubunga yung mga
dumi o waste ng mga ibon natin, dyan natin ibinabaon sa mga lupa nila. Kung sa south nga pala, gaganapin itong North Derby Race, eh malamang sa Antipolo ang first club training nito, yung release point niya. Baka hindi muna tayo sumali doon. Mga bandang Pililian na tayo mag-load pagka na ganun ang sistema dahil sa malapit pa yung Antipolo at nanggaling na rin ng binangonan itong mga ibo natin. Yung mga pang proper south natin, eh pwede na siguro nating i-advance training ito dahil sa nakapagbihis na naman sila. Yun nga lang eh nakakatakot pa dahil sa pagka yung ganyang mga edad nila, eh prone pa sila sa mga virus. Hindi katulad nung iba na magugulang na talaga. Eh malabo-labo ng kapitan ng sakit yan. Immune na yung mga yan. At bago din magkaroon ng club training, eh magpapabakuna ulit tayo. Eto nga pala yung mga tinatago nating mga breeder. Ayan yung mga magulang nila, Happy at Victoria, na ibo natin na magagaling sana. Kaya lang eh parehong hen, palagay ko ng itlog kaya hindi nakabalik mula sa Matnog Sorsogon. Hindi naman akin itong mga breeder na ito. Isinosooli ko na nga sa may-ari pero ayaw tanggapin. Sa akin na lang daw. Eto, silipin naman natin yung mga ibo natin. Pagka na ganitong siesta time sila, nakatapos na silang kumain, ayan sila mga lodi. Yung nasa taas, yung nasa kanan na batik, eh panlaban natin yun. YB kasi nandito sa kaliwa ng screen at si 727 at yung Paris niya, pareho niyang anak yung nasa kaliwat kanan na kasama nila dyan. Ito naman yung nasa second level, yung nasa perch at nasa box perch, eh nag-Paris na yung parehong blue bar, panlaban din sana natin yun. Kaya mga lodi, konting tiyaga na lang, panahon na lang ang hinihintay kung mai-issuean na talaga ng permit yung mga club na sinasalihan natin dito sa NCR at makakapaglaro na rin tayo. Dito ko na tatapusin ang vlog na ito sa pamamagitan ng napakagandang view dito sa Laguna de Bay. Ayan, hindi Manila Bay yan, Laguna de Bay ang view na yan. Mula yan sa bundok o tuktok ng bundok na isa nating boss na meron silang tahanan doon sa may East Ridge, dyan sa may Thunderbirds. Napakaganda ng view ng Laguna de Bay mula sa kanilang tahanan. Yan ang sunset mula sa view ng Laguna de Bay. Di Manila Bay, ah. Aming maraming salamat sa panonood ninyo. Sa muli mga lodi, bye!